hindi ka marunong magtrabaho ng maayos, sabihin mo na lang. Hindi ko kailangan ng pabigat dito. Oo, kasalanan ko. Nagkamali ako, pero nagbago na ang isip ko. Ayoko sirain ang buhay nila. Nadala lang ako ng emosyon ko, ng galit. Pero ngayon ayoko na, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag na sila. Gusto ko yan, Kara. Yang tapang mo. Pero tandaan mo, ang tapang ay masarap din paglaruan. Tignan natin kung hanggang saan lalakas ng loob mo kapag nakita mo kinakain ko na sila. Isa-isa. Follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Taong 2008, nung dalaga pa ako at nasa poder pa ng mga magulang, hindi naman may kakailang namuhay ako ng marangya dahil sa tatay kong nagtatrabaho sa ibang bansa. Hindi ko kailangang kumilos sa bahay tulad na lamang ng paglilinis at paglalaba dahil may mga taong gumagawa nun para sa amin ni Mami. Kara anak, buksan mo na ang gate at nandyan na yata si Ate Lani. Apo, Mami. Agad akong sumunod sa utos ni Mami sa akin noon. Hindi ko kasi pwedeng ipasa sa pinsan kong si Jenny ang utos niya dahil abala ito sa kusina. Si Mami naman naghahanda papasok sa klinik dahil isa siyang dentista. Agad akong lumabas para pagbuksan ng labandera naming naghihintay sa labas. Ay, magandang araw, Kara. Nandiyan pa ba ang mami mo? Nag-text kasi sa akin at marami na raw kayong ipapalaba. Nandyan po siya sa loob. Medyo marami nga lang po ang labahan niyo ngayon bukod sa mga bedsheet at punda. Galing po kasi kaming bakasyon kaya maraming maruming damit. Ah, ganun ba? Mukhang aabutin yata ako ng hapon sa paglalaba. Hindi naman po siguro. Malinis naman po ang mga damit namin, tsaka hindi niya naman po kailangan laban yung sa pinsan ko. Siya naman po naglalaban ng sarili niyang damit. Ang pinsan kong si Jenny ay nakikituloy sa amin at pinag-aaral ng parents ko. Hindi kasi kaya ng mga magulang niya na pag-aralin siya kaya naroon siya sa amin at sila Mami ang nagpapaaral. Bilang kapalit parang siya na ang kumikilos na maglinis at magluto sa bahay namin kahit hindi naman na kailangan. Napakasipag talaga ng pinsan mong yun, ano? Malapit na siyang graduate, hindi ba? Sabay kayo? Opo, magkaiba lang po kami ng course pero sabay po kaming gagraduate. Medyo nakakalungkot nga lang po kasi pagkatapos namin mag-aral baka bumalik na siya sa kanila. Hayaan mo na. At kung hindi mo naman kayang maglinis o magluto, pwede ko rin namang gawin yon. Napangiti na lang ako kay Ate Lani nang sabihin niya yon. Ilang taon na namin siyang labandera at ang masasabi ko lang, mabait at mapagkakatiwalaan naman siya. May mga pagkakataon lang na minsan hindi siya umiimik o nagsasalita kahit kinakausap. Pero hinayaan na lang namin ni Mami basta maayos siyang magtrabaho. Malinis siyang maglaba at mabilis kaya naman gustong-gusto siya ni Mami. Nandito na si Ate Lani, Mami. O Lani, pasensya na medyo marami kang labahan ngayon. Pero huwag kang mag-alala at dadagdagan ko naman ang sahod mo. Ayos lang, ma'am. Ibawas mo na lang din siguro yung kalahati ng sahod ko sa mga naonang balik ko sa'yo. Sigurado ka ba dyan, Ate Lani? Hindi naman kaya magkulang ang budget mo niyan? Hindi naman, ma'am. Kaltasan niyo na lang ako at nang mabawasan ng mga utang ko. O sige kung ganun. Maiwan ko na kayo rito kasama tong dalawa. Kapag may kailangan kayo, sabihan nyo na lang si Kara. Nakahanda na ang labahan nyo sa likod. Sige, ma'am. Ako na pong bahala sa mga yun. Kara, Jenny, ang bilin ko sa inyo Dito lang kayo sa bahay at papasok na ako. Ingat po kayo, tita. Naiwan na kami ng pinsan ko kasama si Ate Lani na dumiretso agad sa mga labahin niya. Sumunod agad ako sa kanya noon para ayain na muna siyang mag-almusal bago siya magtrabaho.
Ate Lani, mamaya na po kayo maglaba. Mag-almusal po muna tayo. Ay, hindi na, Kara. Nagkape naman na ako sa bahay. Ayos na yun. Masama pong hindi mag-almusal sa umaga. Breakfast po ang pinaka-importanting meal sa buong araw. Sino naman ang may sabi niyan? Sanay na akong hindi nag-aalmusal. Hanggang ngayon naman, buhay pa ako. Para naman pong hindi kayo nasanay na bago kayo magtrabaho, pinapakain po muna namin kayo. Hayaan mo na at hindi naman ako nagugutom. Hindi kaya ng sikmura akong kumain ngayon at pakiramdam ko'y isusuka ko lang. Bakit naman po? Hindi mo ba nabalitaan yung binatang pinatay sa barangay namin kagabi? Naku nakita ko kasi ang bangkay nun at naku talaga naman nakakadiri. Hanggang ngayon nasa isipan ko pa rin kaya hindi ko magawang makakain. Abay ewan ko, nakakasuka. Yun po ba yung lalaking wakwak ang tiyan tapos labas ang bituka? Nick ko nga po yun sa balita. Tsaka may nagkwento rin po sa akin. Lasing daw po yata tapos may nakaaway sa nakainuman niya kaya siya pinatay. Hindi pa naman sigurado ang bagay na yan. Kilala ko rin ang binatang yun. Apo yun ng isa kong pinaglalabahan. Mabait pa naman ang batang yun. Kaya nga nagulat ako nung nalaman kong patay na siya eh. Ay, kawawang bata. Grabe nga po ang ginawa sa kanya. Parang hindi tao ang gumawa. Walang awa. Oo nga. Hanggang ngayon, wala silang maituro na pwedeng gumawa nun sa kanya. Wala naman daw kasi siyang kagalit o kung ano man. Sobrang bait naman kasi talaga ng batang yun. Minsan pa nga tinutulungan niya ako magbuhat ng mga nilabahan ko ng damit. Minsan siya na rin ang nagsasampay. Ganun po ba? Pero sure na po ba kayong hindi muna kayo kakain? Baka magutom kayo niyan. Hindi na. Mamayang tanghalian na lang. Hindi ko na pinilit si Ate Lani noon at baka nahihirapan talaga siyang makakain dahil sa nakita. Nung narinig ko nga ang balitang yon, natakot din ako lalo at nangyari lang sa kabilang barangay. Halos hindi ko maitsura sa isip ko ang itsura ng lalaki habang kinikwento sa akin yon ng kaibigan ko na kakilala rin nung pinatay. Mulat pa raw ang mga mata nito at bakas ang matinding takot hanggang sa huling hininga. Parang pinilit pa raw nitong manlaban dahil sa mga hiwa nito sa iba't ibang parte ng katawan. Nang bumalik ako sa pinsan kong si Jenny, nagangat siya ng tingin sa akin habang inilalapag ang mga plato sa mesa. Oh, nasa si Ate Lani? Hindi raw ba siya kakain? Hindi raw siya makakain. Nakita niya raw ng personal yung pinatay kahapon eh. Nakakadiri yata talaga. Nasusuka raw siya eh. Nagkibit na lang ng balikat si Jenny sa sinabi ko. Hindi na sumagot sa akin. Nang magtanghalian na, tatawagin ko na ulit si Ate Lani para kumain, na abutan ko siyang may kausap sa kanyang cellphone. Ano ka ba naman, Rudy? Hindi pa ba sapat sa'yo yung kahapon? May konsensya rin naman ako. Hindi mo ba ako iniisip? Nung mga oras na yun, bakas ang galit sa mukha ni Ate Lani. Nagalangan tuloy akong lapitan at kausapin. Ibinulsa niya ang cellphone niya at padabog na kinuhang mga damit na tapos nang paikutin sa washing machine. Ate Lani, kakain na ho. Oh, Tara, kanina ka pa ba nandyan? Hindi naman po. Halos kalalabas ko lang din po eh. Tanghali na po kasi baka nagugutom na kayo. Nakahanda na po yung pagkain sa mesa. Sige, ihahango ko lang itong mga damit tapos susunod na rin ako. Sige po. Sunod na rin po kayo kaagad bago pa lumamig yung pagkain. Tumango na lang siya sa akin kaya bubalik na ako sa loob. Habang kausap ko siya, kahit malumanay naman siyang magsalita, hindi nawawala ang salubong ng kilay niya. Base sa tono ng boses niya nung naabutan ko siya, galit siya. Parang kaaway ang kung sino mang kausap sa kabilang linya. Napaisip tuloy agad ako kung sino yun. Sa pagkakaalam ko kasi wala na siyang asawa at maagang namatay. Ayon sa kwento niya sa amin nila Mami. Ang tanging kasama niya sa bahay nila ay ang anak niyang si Laika na minsan niya na ring isinama sa bahay nung naglaba na siya. Tahimik lang ang bata. Hindi nga rin sumasagot kahit kinakausap mo. Ilang sandali lang din nung makapasok ako, sumunod na rin agad si Ate Lani.
Ganun pa rin ang itsura niya. Parang galit sa mundo dahil sa busangot ng mukha. Nagulat na lang din kami ni Jenny nang padarag niyang hinila ang upuan. Mukhang may problema, Ate Lani ah. Wala naman. May inaalala lang ako. Mukhang hindi ko rin matatapos lahat ng mga labahin ko ngayon eh. Kailangan pa na umuwi. Po? Bakit po? May nangyari po ba? Mukhang may kaaway rin po kasi kayo kanina nung naabutan ko kayo sa labas. Sorry po hindi ko naman po sinasadyang makinig. Wag mo nang intindihin yun. Pero pwede bang umuwi na ako? Sa susunod ko na lang tatapusin yung mga naiwan na labahin ha. Kayo pong bahala. Kung emergency naman ate. Ayos lang naman po. Kami na lang po ang bahala magsabi ni Jenny kay Mommy. Maintindihan niya naman po yun. Ako na lang po siguro tatapos ito. Hayaan niyo na at umuwi na po kayo kung kailangan niyo na po umuwi ha. Ay nako Jenny, wag na. Baka bumalik na lang ako bukas. Ite-text ko na lang din si Ma'am para alam niya ha. Tumango na lang kami ni Jenny sa kanya. Nang matapos kaming magtanghalian, binanlawan niya na lang ang mga damit na huli niyang sinalang. Nagpresenta na si Jenny na siya na ang magsasampay ng mga iyon para makauwi na si Ate Lani. Kapansin-pansin ang pagmamadali sa mga kilos niya. Nang mag-usap kami ng pinsan ko, naisip naming baka emergency lang talaga. Hindi nga namin sigurado kung nabanlawan niya ba ng maayos yung mga damit dahil yung pangalawa niyang banlaw, mabula pa rin. Hapon nang makauwi si Mami, nagtaka siya nang makitang hindi natapos ang mga labada. Bakit hindi natapos yung mga labahin? Nasaan si Ate Lani? Umuwi agad ng tanghali kasi may problema po yata. Hindi po ba siya nag-text? Sabi niya mag-text daw siya sa'yo eh. Wala akong natatanggap na text niya. Ano kaya nangyari? Wala kaming maisagot ni Jenny kay Mami dahil maging kami wala namang alam sa tunay na rason kung bakit umuwi agad si Ate Lani. Kinabukasan hindi rin siya nakabalik tulad nung sinabi niya. Si Jenny na tuloy ang tumapos ng mga natirang labahin. Kahit wala akong alam sa paglalaba, tinulungan ko na lang din ang pinsan ko. Ako na lang ang nagsampay para may magawa naman ako. Ilang araw ang lumipas. Nagre-reklamo si Mami dahil nang suotin niya yung damit na nilabahan ni Ate Lani, nangati siya. Nabanlawan niya ba ng maayos to? Tignan niyo! Namumula na ang balat ko sa kate. Naku, hala. Oo nga po tita. Lagyan niyo na lang po ng alkohol. Kasama po siguro yung damit niyo sa huli niyang binanlawan. Yung huling banlaw niya po kasi mabula pa eh. Nagmamadali kasi siya masyado. Ano ba yan? Paano yung ibang damit? Hindi pwedeng ganun din ang iba at sensitive pa naman ang balat ko. Ipapaulit ko na lang din sa kanyang labahin kung ganyan. Baka nagmamadali lang po talaga siya, Mommy. First time naman pong nangyari ang ganyan eh. Huwag niyo na lang po siyang pagalitan. Hindi pwedeng ganun na lang yon. Sinasahuran siya ng maayos. Ayusin niya rin dapat ang trabaho niya. Kailangan niya rin mapagsabihan dahil kung hindi, baka ulit-ulitin niya lang yung ganitong trabaho. Inis na inis si Mami noon dahil talagang nangangati ang balat niya at namumula. Lumipas ang 1 linggo bago nakabalik si Ate Lani. Humingi agad siya ng pasensya kay Mami dahil sa hindi siya nakapagpaalam nung huli na uuwi siya ng maaga. Ako, pasensya ka na talaga, ma'am, ha? Kung hindi na ako nakapagsabi sa inyo. Nagkaproblema lang po talaga ang bahay, kaya umuwi agad ako. Nagsabi naman po ako kay na Tara at Jenny. Ang mali ko lang ho, hindi ko na ho na-text sa inyo sa pagmamadali ko. Ayos na ho siguro yon. Pero sana next time, kahit nagmamadali kayo, ayusan niyo pa rin yung mga ginagawa niyo. Nangati po ako sa mga damit na nilabhan niyo nung huli. Naku, pasensya na po talaga, ma'am. Aligagana po kasi talaga ako. Hayaan niyo po at hindi na po mauulit yun, ha? Aayusin ko na po talaga sa susunod. Hindi naman po sa nagagalit ako. Kaso kailangan ko rin kayong pagsabihan para alam niyo yung mali niyo. Naiintindihan ko naman po. Ayos lang ho sa akin. Sige na ho. Kumain na po muna kayo dyan bago kayo maglaba. Bukas na lang din po kayo magplansya para hindi naman po kayo mapagod ngayong araw. Medyo marami ulit ang lalaban nyo ngayon dahil ulitin nyo yung iba nung nakaraang linggo. Iiwan ko na lang ulit kayo sa dalawa. Sige ho, ma'am. Maraming salamat po, ha?
Tumango na si Mami at lumabas na ng bahay para pumasok sa trabaho. Nakaupo ako sa sofa noon. May ginagawa kasi akong paperwork kaya nakikinig lang ako sa kanilang dalawa. Nang mag-angat ako ng tingin kay Ate Lani, hindi nakatakas sa paningin ko kung paanong may bahid ng sama ng tingin ang ipinupukol niya kay Mami habang palabas ito ng pinto. Pailalim yun habang salubong ang mga kilay niya. Nagsalubong ang kilay ko kung bakit ganon. Nang mapansin niya yatang nakatingin ako sa kanya, bumaling agad siya ng tingin sa akin. Bakit ganun po ang tingin niyo kay Mommy? Ha? Bakit? Ang sama po ng tingin niyo. Napagsabihan lang naman po kayo. Ay, hindi, Kara. Medyo malabo na kasi ang mata ko. Maliwanag kasi sa labas kaya pailalim ako kung tumingin. Ganun po ba? Bakit naman po dadamdamin niyo yung sinabi ni Mommy? Tama lang naman po siya. Hindi naman ako ganon. Hindi naman yun ang unang beses na napagsabihan ako kaya sanay na rin ako. Tanggap ko namang may mali rin naman ako. Hindi naman sasama ang loob ko dahil lang doon. Sure po kayo ah? Oo naman. Hindi mo kailangang intindihin yun, Kara, ha? Sige po, kumain na ho kayo ng agahan. Sabay na lang po kayo kay Jenny, kumakain din po siya doon. Eh, ikaw, hindi ka ba kakain? Tapos na po ako. Nagsabay kami ni Mommy kanina. Punta na lang po kayo sa kusina. Hindi na siya sumagot at pumunta na lang sa kusina kung nasaan din ang pinsan ko. Hindi na ako nagawalang asikasuhin pa siya roon dahil nandoon naman ang pinsan ko. Isa pa biglang hindi ako naging komportable sa kanya nang makita ko ang tingin niya kay Mami. Duda ako kung tunay bang malabo lang talaga ang mga mata niya. Tinanggap ko na lang ang rason niya kaysa humaba pa ang usapan naming dalawa. Nung araw na yon, naging maayos naman ang paglalaban niya. Yun nga lang, naging matipid siyang kausap. Sa isip ko tuloy baka tunay ngang dinamdam niya ang sinabi ni Mami. Kinabukasan, bumalik siya para plantsahin naman ang mga damit na nilaban niya. Kumpara nung kahapon, maganda naman ang naging bungad niya sa amin at nakangiti pa. Kumakain kami ng almusal at kapansin-pansin sa mga galaw niyang masaya talaga siya hanggang sa hindi na napigilan ng pinsan kong magtanong. Mukhang masaya yata kayo ngayon, Ate Lani, ah. Anong meron? Ay, yung anak ko kasing si Laika, honor student. Pangalawa raw siya sa klase nila ngayon. Talaga ho? Ang galing naman po pala ni Laika. Oo, doon nga ako bilib sa batang yun eh. Masipag mag-aral. Kahit minsan wala siyang baon, pumapasok pa rin siya. Ano bang gusto ni Laika? Bigyan ko na lang po siya ng regalo. Total, masipag naman po siyang bata. Naku, wag na, Kara. Hindi naman mahilig sa mga material na bagay yung anak kong yun. Wala ring hilig sa mga laruan. Mas gusto lagi ang magbasa. Saka mas gusto nun ng pagkain. Nakita niyo naman ang katawan niya, hindi ba? Bilugan dahil nga mahilig kumain. Ano po bang paborito niyang pagkain? Ititreat ko na lang po siya. Dugo. Po? Anong dugo? Ang ibig ko sabihin, yung inihaw na dugo. May tawag sila ron eh. Ano nga bang tawag doon? Betamax ata yun, ano? Oo, ayun. Yung kasi ang palagi niyang pinabibili. Minsan nga, inuulam pa sa kanin. Pati yung isaw, naku, gustong-gusto niya yun. Tama, Betamax yata yung sinasabi ni Ate Lani, Kara. Masarap yun. Yung inihaw na pagkain. Ewan ko ba kay Laika kung bakit gano'n ang mga paborito niyang pagkain. Mahilig din siya sa, sa mga laman loob ng hayop. Namanan niya yata sa tatay niya. Ganun po ba? Hindi ho kasi ako makain ng ganun eh. Pero bibigyan ko na lang po siguro kayo ng pambili. Bilhan niyo na lang po si Laika ng mga pagkain gusto niya para matuwa naman siya kahit papano. Ay, talaga, Kara? Naku, salamat ha. Hindi ko rin kasi siya mabibigyan ng kahit ano ngayon dahil wala naman akong pera. Wala po yun. Iabot ko na lang po sa inyo mamaya bago kayo umuwi. Nakangiting tumango sa akin si Ate Lani. Maghapon siyang nagplansya ng sandamakmak naming damit pero hindi kami nakarinig kahit isang reklamo ni Jenny sa kanya. Parang hindi man lang siya napagod sa ginawa niya at nakangiti pa rin ito nung pauwi na.
Inabot ko na rin sa kanya yung sweldo niya para sa 2 araw niyang pagtatrabaho sa amin, pati na yung perang para kay Laika. Thank you po, Ate Lani. Balik na lang po kayo sa susunod na linggo. Ay, oo, Kara. Salamat din pala rito sa binigay mo kay Laika, ha? Naku, paniguradong matutuwa yun kapag nabili niya na yung gusto niyang pagkain. Sana nga lang ay makahanap ako. Makakahanap naman po kayo noon at marami naman pong nagtitinda ng ganun sa labas, di ba? Marami nga. Hahanap na lang ako ng mukhang masarap. Mauuna na ako at hapon na, ha? Baka kanina pa naghihintay sa akin yung batang yun. Salamat ulit, Kara, ha? Pakisabi na rin sa mami mo. Opo, Ate Lani. Ingat po kayo. Mabilis na naglakad paalis si Ate Lani. Madaling-madali ito na parang excited umuwi. Hindi na ako nagtaka dahil alam ko namang masaya siyang uuwian ang anak niyang may dala. Nang makita ni Mami na natapos lahat ni Ate Lani ang gawain niya, natuwa naman siya dahil mukhang bumawi ang labandera namin sa naging kamalian niya. Sa mga sumunod na linggo, mukha namang maayos ang lahat ng ginagawa ni Ate Lani. Wala naman akong napapansing kakaiba sa kanya at mukhang hindi niya na nga minasama yung sinabi sa kanya ni Mami. Hanggang sa isang Sabado, araw na naman ng paglalaban niya. Mukhang wala na naman siya sa mood. Magkasalubong na naman ang kilay niya nang pagbuksan ko siya ng gate. Nilagpasan niya lang ako at hindi man lang bumati. Kahit sina Mami at Jenny, hindi niya pinansin. Anong nangyari doon? Bakit mukhang masama ang timpla ng mood niya? Hindi ko rin po alam. Nilagpasan niya lang po ako nang pinagbuksan ko siya ng gate. Baka mamaya bigla na naman umuwi yun, ha? Ganon din itsura niya last time, eh. Hayaan niyo na at baka may problema lang ulit. Kung uwi siya ng maaga, sabihan niyo lang din ako at para hindi na ako magtataka pag uwi ko. Maiwan ko na kayong dalawa dyan at papasok na ako. Sige po, Mami. Ingat po kayo. Umalis na si Mami. Nagkatinginan naman kami ng pinsan ko at nagtaka naman ako nang bigla niyang inginuso yung likuran kung nasaan si Ate Lani. Iyain mo muna kumain, pinsan. Baka magutom yun. Ayoko, ikaw na. Baka hindi niya lang din ako pansinin. Ganun pa naman siya minsan. Ayun na nga, eh. Baka isnabin lang din ako. Pero sige, ako na lang ang mag-aaya. Hinayaan ko na si Jenny habang ako naman nagpunta na sa kusina para ihanda na ang mga pagkain. Si Mami maagang nagalmusal dahil palaging maaga umaalis, kaya minsan hindi na kami nagkakasabay-sabay, lalo pa at may mga pagkakataong tanghali na akong nagigising. Negative, pinsan. Hindi ako pinansin. Hindi nga rin ako tiningnan, eh. Ano na naman kayang problema nun? Hindi ko alam. Hayaan na lang natin. Ang sabi ko naman, kapag nagutom siya, punta na lang siya rito. Tumango na lang ako kay Jenny. Sanay naman na kami na may mga pagkakataong ganun ang ugali ni Ate Lani. Hindi kanya papansinin unless siya ang may kailangan. Siya ang unang lalapit para makipag-usap. Habang kumakain kami ni Jenny, bigla na lang naming narinig na nagdadabog si Ate Lani at nagsasabi-sabi. Ano bang akala niya? Madali lang tong trabaho ko? Bakit hindi siyang gumawa na para maintindihan niya? Ano raw, Jenny? Naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Hindi nga eh. Lapitan ko kaya. Dahan-dahan kaming tumayo ni Jenny at nagpunta malapit sa pinto ng kusina kung saan ang daan papunta sa labahan. Sarado ang pinto kaya idinikit namin ang mga tenga namin doon para marinig namin siya ng mas maayos. Ako na lang lagi ang umiintindi. Mahirap pang intindihin ang sitwasyon ko. Naku, ano kayang sinasabi niya, Kara? Hindi ko magets eh. Ako rin. Parang may kaaway na naman siya. Pakinggan na lang natin. Hintayin niyo lang at may kalalagyan din kayo sa akin. Tinitiis ko lang kayo. Pero hindi palaging magiging mabait ako. Pinakisamahan ko kayo ng maayos. Pero parang hirap na hirap kayong gawin sa akin yung pabalik. Tignan ko lang kung anong mangyayari sa inyo kapag napuno ako. Ano
Bakit parang nagbabanta siya? Nagkatinginan kami ni Jenny nang bigla siyang kumatok sa pinto. Hindi niya mabuksan dahil nakaharang kami doon. Ay, ano ba to? Bakit nakasara? Kara! Jenny! Pakibuksan naman tong pinto at kukuha lang ako ng powder. Patay! Anong gagawin natin? Buksan mo na lang. Hindi naman din siguro niya mahahalatang nandito lang tayo kanina pa. Sinunod ko na lang ang sinabi ng pinsan ko. Binuksan ko yon at bumungad sa amin ang iritadong mukha ni Ate Lani. Bakit ba nagsasara pa kayo ng pinto? Alam niyo namang nandito ako sa labas. Ay, pasensya na po Ate Lani ha. Hindi ko po yata napansing nasara ko yung pinto nung tinawag ko kayo para mag-almusal. Nasanay lang ho kasi kami na lagi nakasara yung pinto pagka wala kayo. Pasensya na, hindi ko sinasadya. Hindi niya na kami pinansin at pumasok na lang ng tuluyan. Kumuha siya ng powder sa mga stock namin. Pagharap niya napansin niyang nakatingin pa rin kami ni Jenny sa kanya kaya nag-angat siya ng kilay. Parehas kaming napaiwas ng tingin ng pinsan ko at binigyan na siya ng daan para makalabas ulit. Nung nakalabas na siya, nagmamadali naman kaming bumalik ni Jenny sa hapag para pagkwentuhan siya. Ang lala naman yata ng mood swings ni Ate Lani ngayon ha. Grabe, parang galit na galit yata talaga siya. Hindi kaya tayong pinagbabantaan niya, Jenny? Hindi naman siguro. Mabait naman tayo sa kanya, 'di ba? Saka maayos naman yung mood niya nung mga nakaraang linggo. Baka sa ibang pinaglalaban niya yun. Hindi lang naman siya rito sa atin naglalabay. Oo, pero nakakatakot pa rin kasi nagbabanta siya. Sa tingin mo, anong gagawin niya? Wala naman siguro. Sa itsura naman ni Ate Lani mukhang hindi na kayang gumawa ng masama. Hindi natin sure. Minsan ang mga taong mabait at mukhang tahimik, may mga kaya palang gawin na di natin lubos akalain. Kung sa bagay, tama ka naman dun. Pero wag muna natin siguro siyang pag-isipan ng hindi maganda. Hindi na ako sumagot dahil may punto rin naman talaga siya. Lumipas ang buong maghapon, kahit tanghalian, hindi kumain si Ate Lani. Nung pauwi na siya, dun lang siya nagsalita para kunin ang sahod niya para sa araw na yon. Sinabi niya ring babalik na lang sa kinabukasan para naman magplantsa. Nung makauwi naman si Mami, kinuwento naman namin sa kanya yung nangyari. Nagtaka rin siya kung bakit at anong dahilan kung bakit ganon ang inasta ni Ate Lani nung araw na yun. Kinabukasan, busangot pa rin ang mukha ni Ate Lani. Wala ni isang nagsalita sa amin kahit si Mami hindi na lang siya pinansin. Nang magtanghalian siya ng kusang lumapit at nakipag-usap. Ay, Kara, Jenny, pasensya na sa inasta ko mula kahapon ha. Wala lang talaga ako sa mood kahapon. Paano ba naman kasi, yung pinaglalabahan ko ng isang araw, maghapon akong dinakdakan ng dinakdakan. Lagi siyang ganun sa akin. Parang wala na akong ginawan tama. Sumama lang talaga yung loob ko. Hindi naman sinasadyang madadala ko hanggang dito sa inyo. Pasensya na kayo ha. Ganun po ba? Huwag na pong intindihin yun. May mga pagkakataon naman po talaga na kahit ayaw natin, nadadamay ang ibang tao kapag nawawala tayo sa mood. Hayaan niyo na po, naiintindihan naman namin. Napapaisip lang kasi ako. Mukhang sumusobra na yata ako Pati si Ma'am Carmela, hindi na ako pinansin kanina. Nakikiramdam lang po siguro sa inyo si Mommy. Pero hindi naman po yun galit. Naging mapayapa naman ang tanghalian namin noon. Hindi na rin siya nagsalita. Nung matapos siya sa gawain niya, nagpaalam na rin siya sa amin. Sinabi ko na lang din kay Mami na humingi ng sorry si Ate Lani sa inasta niya tulad ng dati, naiintindihan niya rin naman yon. Nung sumunod na linggo, pagbukas ko pa lang ng gate, bumungad sa akin ang malungkot niyang mukha. Kaya nagtaka naman ako. Anong oras na rin siya nakarating noon at nakaalis na si Mami? Matamlay siyang sumunod sa akin papunta sa hapag para mag-almusal. O, Tilani, malungkot ka yata. Anong problema?
Natatandaan niyo ba yung kinuwento ko sa inyo nung nakaraan? Yung matandang pinaglalabahan ko pero lagi akong pinagagalitan. Ayun, ako. Nilooban daw yung bahay nila kagabi. Pero hindi lang siya ninakawan. Naku, pinatay din siya. Po? Totoo po ba yan? Hindi man lang naaway magnanakaw sa kanya. Nagnakaw na nga, pumatay pa. Oo nga eh. Pati ako nagulat sa balitang yun. Nagpunta ako sa kanila kaninang umaga para sana makibalita. Pero hindi ko na nadatnan yung bangkay niya kaya hindi ko talaga nakita. Ang sabi lang sa akin sa kwento ng kapitbahay niya, narinig niya na lang na sumigaw yung matanda at humihingi ng tulong. Pagkatapos po, hindi niya siya natulungan. Naku hindi na. Pagpasok kasi nila sa kwarto ng matanda, naliligo na raw ito sa sariling dugo. Sobrang daming saksak daw sa katawan. Hindi na rin daw nila naabutan yung salarin. Tinangay raw yung malaking halaga na pera. Grabe! Kawawa naman po pala siya. Sinabi mo pa. Kahit ganun siya, hindi ko pa rin maiwasang malungkot. Palagi niya akong sinusungitan at pinapagalitan pero kahit papaano, naging amo ko pa rin naman siya. Kaya nung narinig ko yung balitang yun, grabe, gulat na gulat ako. Sana makamit niya po ang hustisya. Sana mahuli rin po ang salarin at pagbayaran niyang ginawa niyang kasalanan. Sana nga. Wala sa sarili si Ate Lani buong maghapon. Mukhang hindi niya mapigilang isipin yung nangyari sa isa niyang amo. Napatunayan kung kahit may sama ng loob si Ate Lani sa isang tao, ayaw niya pa rin may mangyaring masama rito. Pagbalik niya kinabukasan, halos tulala pa rin siya habang nagpaplansya ng mga damit. Nasa isang kwarto siya nung tatawagin ko na siya para kumain, hindi na ako kumatok. Naabutan ko siyang marahas na pumipindot sa cellphone niya. Pinaplansya niya yung uniform ni Mami pero masyado siyang abala sa telepono. Hindi niya napansing ang tagal na palang nakapatong ng plancha sa manggas ng damit at nasunog ang parting yun na ikinagulat ko. Ate Lani! Nasusunog na yung uniform ni Mommy! Ha? Umuusok na yung damit bago pa naalis ni Ate Lani yun. Tinanggal niya sa saksak ang plancha. Nung tingnan ko ang uniform ni Mami, sunog na sunog ang sleeve noon. Hala, naku, lagot ako sa mami mo nito. Hindi niyo kasi binabantayan eh. Alam niyo naman po nagpa-plancha kayo tapos nag-cellphone kayo dyan. Malamang po masusunog talaga yung damit. Magkano ba ang uniform niyang to? Papakaltas ko na lamang sa sahod ko. Hindi ko po alam. Kayong dalawa na lang po siguro ang mag-usap tungkol sa bagay na yan. Hindi na po ako mangingialam. Sige, hintayin ko na lang siguro siyang umuwi. Mga anong oras ba ang uwi niya? Mga 6:00 po. Tumango na lang si Ate Lani. Akala ko hindi sa seryoso na hihintayin niya si Mami. Paano ba naman kasi? Nag-uumpisa ng dumilim at inaalala kong baka wala rin kasama si Laika sa bahay nila. Pero sabi niya naman, inaalagaan naman daw ito ng nanay niya kaya ayos lang kahit abutin siya ng gabi. Mag-aalas 7 na nang nakauwi si Mami at hindi pa maganda ang timpla. Sa itsura niya palang alam naming may hindi magandang nangyari. Oh, bakit nandito ka pa, Ate Lani? Gabi na. Kasi may nagawa akong kasalanan. Hindi ko naman sinasadya at baka mamaya magalit ka sa akin kung hindi ko kaagad sabihin. Nasunog ko kasi yung isa mong uniform. Ano ho? Anong uniform yun? Kinuha ni Jenny ang uniform na hinangir pa rin ni Ate Lani kahit kitang-kita naman ang malaking sunog nito sa sleeve. Halata masyado lalo pa't kulay puti ang uniform. Ay nako! Bago tong uniform na to, Ate Lani. Mahal to at pinasadya ko pa. Ano nangyari? Naku, pasensya na talaga ha. Hindi ko naman ho sinasadya. Ano bang ginagawa mo, Ate Lani? Maingat ka naman magplansya ng mga damit ah. Bakit gayon ganito ang nangyari? Kung kailan mga bago ang uniform ko?
Kasi may nangungulit sa akin sa text, ma'am. Sinisingil ako ng pinagkakautangan ko. Walang tigil sa pagtawag kahit sinabi kong wala naman akong pambayad pa. Re-replyan ko lang sana saglit, tapos bigla nang pumasok si Kara. Nakita niya na po na nasusunog na. Nawala na sa isip ko. Pasensya na talaga, ma'am, ha? Wala namang magagawa yung sorry mo, Ate Lani. Anong gagawin natin dito niyan? Sunog na sunog na. Pakikaltas na lang sa sahod ko. Kahit maglaba at magplansya na lang muna ako ng walang bayad, ma'am. Ayos lang ho. Di konsensya ko naman yun. Bad trip na nga sa trabaho, sumasabay pa rito sa bahay. Gusto ko na nga sanang magpahinga, kaso ganito pa ang dadatnan ko. Pasensya na talaga, ma'am, ha? Sorry talaga. Naiintindihan ko naman yung pagkagalit ninyo sa akin. Tsaka nyo na lang ulit ako siguro kausapin, Ate Lani. Mainit ang ulo ko ngayon. Baka magpatong-patong lang. Umuwi na kayo at gabi na. Sige ma'am. Pasensya na po ulit. Hindi na siya nilingon ni Mami at umakyat na lang ito sa kwarto. Hinatid ko naman sa labas si Ate Lani. Sorry po, Ate Lani. Nasigawan kayo ni Mommy. Baka stress lang sa work. Next week nyo na lang po siya kausapin ulit. Baka mas maayos nyo na mapag-usapan yung nangyari. Ay, mas mabuti nga siguro ang ganun, Kara. Hayaan mo at naiintindihan ko naman si Ma'am Carmela. Babalik na lang ako sa susunod na linggo. Kailangan ko na rin umuwi at baka kanina pa naghihintay sa akin si Laika. Simula nung linggong yon, tila nagiba ang ihip ng hangin. Naggalit yata talaga si Mami sa nangyari. Hindi ko rin naman kasi alam na bago pala yung uniform niyang yon. Minsan niya na lang kung pansinin si Ate Lani at kapag pinapasahod niya ito, kalahati lang ang binibigay niya para makabayad sa mga paunang bale. Hindi ako nakikisali o kahit si Jenny dahil hindi naman kami dapat mangialam. Isang buwan ang lumipas. Umuwi si Daddy galing ibang bansa para magbakasyon. Isang buwan din ang itatagal niya kaya tuwang-tuwa naman ako. Pero literal na mabilis ang oras kapag masaya ka. Kaya hindi ko napansin na aalis na ulit si Daddy. Magmula naman nung nakabalik siya sa ibang bansa, mas dumalas naman ang init ng ulo ni Mami at minsan si Ate Lani ang napagbubuntungan niya ng inis. Ate Lani! Naplansya mo ba ng maayos tong uniform ko? Tignan mo at lukot-lukot pa! Nakakayang suotin ng ganitong uniforme! Ay pinlansya ko na ng maayos yan. Kung gusto niyo po, uulitin ko na lang. Pakiulit nga at pakibilisan! Nagmamadali ako! Baka malita ko niyan dahil anong oras na. Aligagang sumunod si Ate Lani sa utos ni Mami. May mga pagkakataong naaawa na rin ako sa kanya dahil parang sumusobra na rin yata si Mami sa kanya. Hindi ko lang maisatinig ang mga gusto kong sabihin kay Mami noon at baka madamay pa ako. Pakibilas, Ate Lani! Sinabi ng dalian eh! Ito na ma'am. Pahigit na kinuha ni Mami mula sa kanya yung uniform. Nang tumalikod si Mami, napatingin na lang sa akin si Ate Lani at nung makita ko ang takot sa kanyang mukha, nakaramdam ako ng awa. Para bang takot na takot siyang masigawan o mapagalitan ni Mami. Hindi na nawala ang init ng ulo nito sa kanya. Yun pala, dahil buntis ito at nasa first trimester. Madaling mainis o magalit si Mami. Ate Lani! Bakit amoy kulob to mga damit na nilabhan mo? Hindi mo ba nilabhan ng maayos to? Umuulan kasi ma'am. Mahirap pong magpatuyo ng damit kaya nangangamoy kulob. May fabric conditioner naman ah. Oo nga kaso hindi rin kaya lalo na't isang linggo rin halos umuulan. Ano ba yan? Ulitin mo lahat ng nilabhan mo noong nakarang linggo. Hindi ako magsusuot ng ganyang amoy. Sige Ma'am Carmela. Wala problema. Tipid akong ngumiti kay Ate Lani habang hindi naman nagbabago ang pinta ng takot sa kanyang mukha. Ay, pagpasensya niyo na po si Mami, Ate Lani.
Mabilis lang talagang uminit ang ulo niya ngayon. Buntis po kasi. Ano? Buntis siya? Opo. Magdadalawang buwan na ho. Aba, ang tagal mo rin bago nasundan ng kapatid, ha? Ilang taon nga ang agwat ninyo? 20 years din po. Tiyak na mahihirapang mga nakamami mo ko sakali. Ilang taon na nga ba siya? 41? Opo. Ang sabi rin po ng doktor niya, medyo maselan po ang pagbubuntis niya kaya kailangan din namin siyang alagaan. Hindi nga ho siya pwedeng ma-stress, kaso pati maliit na bagay pinoproblema niya masyado. Pansin ko nga. Kaya pala palaging mainit ang ulo niya. Buntis pala. Pansin ko noon ang bilis ng pagbabago ng mood ni Ate Lani nung nalaman niyang buntis si Mami. Halos hindi na mawala ang ngiti sa labi niya na para bang mas masaya pa siya kaysa sa akin. Simula nung nalaman niyang buntis si Mami kahit pinagagalitan siya nito, wala lang sa kanya. Haharap siya sa amin ni Jenny nang nakangiti pa. Isang beses nung naroon ulit siya sa amin at naglalaban, nakasunod kami ni Jenny kay Mami habang dalang lahat ng mga damit ni Mami kahit mga malilinis. Pakilabahan nga to lahat. Hindi ko na gusto ang amoy dahil ang tagal na sa damitan. Malilinis naman ang mga yan, kahit saglit mo lang paikutin. Pero, ang dami po ng mga yan, ma'am. Aabutin po ako ng anong oras sa paglalaba. Nagrereklamo ka ba, Ate Lani? Pinapasahod naman kita, di ba? Hindi naman ho ako nagrereklamo, ma'am. Pero baka po pwedeng yung mga malilinis na, wag na po sanang isama. O kung gusto nyo ho, sa susunod na linggo ko na lamang po lalaban ng mga yan. May kailangan pa kasi akong gawin sa bahay. Ano? Ngayon, ikaw na nagdidikta kung anong dapat kong ipagawa? Kaya ko nga nilabas to ngayon kasi gusto ko na malaban na. Namamaho na ang mga yan sa damitan ko. Mahirap bang gawin ang inuutos ko? Malinis naman ang mga yan. Hindi naman ho sa ganun, ma'am. Pasensya na ho kung ganun ang dating sa inyo. Pasensya? Lagi ka na lang ganyan, Ate Lani. Lagi kang may dahilan. Lagi ka rin palpak. Ang simple lang naman ng mga pinapagawa ko rito sa isa bahay. Maglaba, tsaka magplancha. Ma'am, ginagawa ko naman po lahat ng kaya ko. Kung minsan po parang lahat na lang po napupunan nyo. Maayos naman ho ang ginagawa ko. Huwag mo nga akong dramahan, Ate Lani. Ayoko ng ganyan. Pinagsasabihan lang naman kita dahil gusto ko maayos ang ginagawa mo. Alam ko ho yun, ma'am. Imbis na gumaan ang buhay ko dahil may labandera na ako, ikaw pa mismo ang nagbibigay ng stress sa akin. Grabe si Tita Carmela. Parang sobra naman to. Oo nga eh. Gusto ko na rin pigilan si Mommy. Kawawa si Ate Lani. Oh, bakit hindi ka sumasagot? Natameme ka na. Kung hindi mo na kayang gawin ang trabaho mo rito, pwede ka namang umalis. Alam mo yan. Pasensya na ho, ma'am, ha? Hindi po ako aalis. Gagawin ko po ang lahat ng gusto ninyo. Dapat lang. Ayoko nang paulit-ulit na sinasabi sa'yo ang mga dapat mong gawin. At isa pa, Ate Lani, ayoko rin na nagdadahilan. Kung anong inuutos ko sa'yo, sundin mo na lang. Binabayaran naman kita para dyan. Umalis si Mami pagkatapos niyang pagalitan si Ate Lani. Yun ang unang beses na nakita kong umiyak si Ate Lani. Pero kahit umiiyak siya, itinuloy pa rin niya ang ginagawa niya. Gusto ko man siyang lapitan at kausapin, hindi naman ako magaling sa bagay na yon. Hindi ako marunong mag-comfort ng taong umiiyak. Nagkatinginan na lang kami ni Jenny na parehas may habag para sa kanya. Anong oras na siyang nakauwi nung araw na yon, pero kinabukasan ay maaga pa rin siyang nakabalik para naman magplancha ng mga damit. Si Mami nung narinig ang pagdating niya, galit na naman itong bumaba. Bit-bit ang uniform niya. Tingnan mo tong nilaban mo. Bakit may mancha to ng dugo? Hindi ko ho alam, ma'am. Nilabahan ko naman po ng maayos ang mga damit ninyo. Maayos? Sa tingin mo maayos tong lagay na to? Hindi ko rin natatanda ang may dugo ang uniform na yan bago ko pinalabas sa'yo. Saan to nang galing? Hindi ko po talaga alam, ma'am. Pasensya na ho. Pasensya? Ayan ka na naman sa pasensya mo. Lahat ng trabaho mo, palpak. Kung hindi pa susunog o amoy kulob ang damit, may mancha naman. Ano ba talagang silbi mo rito? Pasensya na ho, ma'am, ha? Sige ho, gagawin ko ho ulit. Sisiguraduhin ko po na maaalis ang mancha. Tama na yung palusot mo, Ate Lani.
Hindi mo na kailangan magdrama. Sobra na ha. Sinasadya mo bang pagtripan ako? Aba, kung gusto mo akong inisin, maghanap ka na ng ibang bahay na mapagtritripan mo. Hindi ko ho intensyon na magkamali, ma'am. Ginagawa ko naman po lahat ng makakaya ko. Lahat ng makakaya mo? Kung yan na ang best effort mo, parang wala kang silbi. Sa lahat ng mga naranasan ko sa mga naging labandera rito, ikaw na yata ang pinakapalpak. Sobra na si Tita Carmela. Parang di naman tama yung mga pinagsasabi niya kay Ate Lani. Hindi ko rin kasi mapigilan si Mami. Baka madamay pa tayo. Alam mo, kung hindi ka marunong magtrabaho ng maayos, sabihin mo na lang. Hindi ko kailangan ng pabigat dito. Kung sa tingin mo, kaawa-awa ka, hindi ko kasalanan yan. Magtrabaho ka ng maayos o umalis ka. Hindi ko ho talaga sinasadya, ma'am. Kung sa tingin niyo ho, wala akong kwenta. Kayo na ho ang magsabi kung gusto niyo na akong paalisin. Pero ako na po ang nagsasabi sa inyo. Hindi niyo gugustuhin mawala ako rito sa inyo. Aba, ang tapang mo rin naman pala ha? Sige, magdasal ka na lang na hindi ko makita ulit ang mga uniform ko na may mantsa. Kasi kung hindi na tayo magkakaintindihan. Nag-walk out ulit si Mami nang wala na naman kaming nagawa ni Jenny. Nagsunod-sunod ang ganong eksena. Pagbalik ni Ate Lani nung sumunod na linggo, ibinato ni Mami lahat sa kanya ng damit niyang may mantsa ng dugo. Ate Lani! Hindi pa rin ba tayo tapos dito? May dugo na naman tong uniform ko! Ano ba talagang problema mo? Ma'am, pasensya na po ha. Hindi ko po alam kung bakit nagkakaganito. Nilabahan ko naman ho ng mabuti ito eh. Mabuti? Kung mabuti yan, bakit ganyan? Sabihin mo nga sa akin, sinasadya mo ba talaga to? Ano ba? Gusto mo na talagang paalisin kita? Hindi po ako aalis, ma'am. Hindi niyo talaga magugustuhan ang mangyayari. At bakit naman, Aber? Maniwala ka sa akin, Carmela. Sa oras na mawala ako rito, magiging dilubyo ang buhay mo. Natakot ako sa kung paanong mabilis na nagbago ang tono ni Ate Lani. Mula sa kalmado at medyo kabado, ang tunog niya noon ay may halo ng pagbabanta. Idagdag pa ang kakaibang tingin na ipinupukol niya kay Mami. Katulad yon kung paano niya tiningnan si Mami ng masama nung unang beses ko siyang mahuli. Si Mami halatang biglang natakot din. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko kailangan ng pagbabanta mo. Umalis ka na. Sigurado ka? Bakit naman hindi? Kaya kong maghanap ng ipapalit sa'yo. Hindi na kita kailangan dito. Nangilabot ako sa kung paanong bigla na lang ngumisi si Ate Lani. Matagal siyang nakipagtitigan kay Mami hanggang sa si Mami na rin ang kusang umiwas. Wala na siyang ibang sinabi pagkatapos noon at basta na lang tumalikod. Umalis siya ng bahay nang hindi man lang siya lumilingon sa amin. Nung mga sumunod na araw may napansin si Jenny. Kara, nakikita mo ba yung lalaki sa labas? Lagi siyang nandyan. Ha? Sinong lalaki? Wala naman ako nakikita. Silip ko sa bintana. Nang sumilip ako sa bintana, may nakita nga akong isang lalaki sa gilid ng kalsada. Nakasuot siya ng itim na jacket at nakayuko habang tila may hinihintay. May kakaiba sa kilos niya pero hindi ko alam kung ano. Ayun nga, Jenny. Pero, anong ginagawa niya dyan? Mula nung umalis si Ate Lani, lagi ko siya nakikita nakatayo dyan. Pero hindi naman siya pumapasok o lumalapit. Nakakatakot ah. Tara, kausapin natin siya. Hindi pwedeng hayaan nandyan lang siya. Baka kung anong balak niya. Lumabas kami ng bahay at habang papalapit kami sa lalaki, napansin naming parang nakatitig na siya sa amin. Kahit hindi pa kami masyadong malapit. Nang huminto kami sa harapan niya, ngumiti siya ng kakaiba na parang pilit. Excuse me kuya.
Pwede po bang malaman kung anong ginagawa niyo rito? Ako si Rudy. May kailangan lang sana ako sa mami ninyo pero wala yata siya rito. Bakit po? Sino po ba kayo at anong kailangan niyo kay mommy? Wala. Babalik na lang siguro ako kapag nandyan na si Carmela. Napatigil kami. Napalunok si Jenny habang ako naman ay pilit na nilalabanan ng takot na unti-unting gumagapang sa dibdib ko. Hindi namin kayo kilala, kuya. Pakisabi kung ano talaga ang kailangan niyo. Hindi pa kayo pero malalaman nyo rin. Mag-iingat kayo sa lahat ng oras ha. Muli siyang ngumisi. Saka dahan-dahang tumalikod at naglakad palayo. Naiwan kaming tulala sa mga sinabi niya at habang pinagmamasdan namin ang papalayong anino niya, isang malamig na hangin ang dumaan. Kara, sino kaya yun? At bakit niya sinabi yun? Ewan ko, Jenny. Pero kailangan nating alamin. Parang may mali. Isang gabi nagising ako nang makarinig ng mahihina ngunit mabibigat na yabag. Agad akong nagmulat ng mga mata at napatingin sa bintana. Nakikiramdam ako sa paligid. Parang naglalakad yun paikot sa aming bahay. Bumalot din sa ilong ko ang isang kakaibang amoy na hindi ko maipaliwanag. Napabalikwas na ako ng bangon nang bigla na lang may tumalon sa bubong. Ano yun? Napakapit ako sa kumot habang pinakikiramdaman ng bawat tunog. Ang yabag sa bubong ay parang sinadya. Mabagal at mabigat na parang gustong iparamdam ang presensya nito. Naramdaman ko ang malamig na hangin na sumingaw mula sa bintana at mas lalong tumindi ang amoy na parang nabubulok. May tao ba sa bubong? Pinihit ko ang doorknob ng aking kwarto at dahan-dahang lumabas. Sa pasilyo, nasalubong ko si Jenny na halatang gagigising lang pero bakas ang takot sa mukha. Kara, narinig mo rin ba? May naglalakad sa bubong. Parang ang bigat ng yabag oh. Oo, pero kinikilabutan ako sa naaamoy ko. Hindi normal. Bago pa kami makapag-usap pa ng mas maayos, isang malakas na sigaw ang nagpagulantang sa amin. Hindi na kami nag-aksaya ng oras. Nagkatinginan kami ni Jenny bago sabay na tumakbo papunta sa kwarto ni Mami. Pagbukas namin ng pinto, natagpuan namin siyang nakaupo sa kama, humahangos at bakas sa mukha ang matinding takot. Mami! Ano nangyari? Andyan siya. May lalaki. Sa bintana. Pero hindi ko siya namumukhaan. Teka, titingnan ko. Agad kong hinila si Jenny bago pa siya makalapit. Hindi ko alam kung anong naroon pero siguradong hindi kami ligtas. Jenny, wag! Hindi natin alam kung sino o ano ang nasa labas. Hindi siya. Tao. Ang mga mata niya, pula. Parang galit na galit. At ang mukha niya, hindi normal. Napatingin kami ni Jenny sa isa't isa. Parang sabay naming naisip ang yabag sa bubong. Kung ang lalaki sa labas ay hindi tao, sino o ano ang nasa bubong? Biglang may narinig kaming pagkaluskos mula sa itaas. Mas mabilis at mas magulo. Tumigil yon sa tapat ng kwarto ni Mami na parang alam na nandun kami. Kara, anong gagawin natin? Hindi ko alam ang sagot. Napatingin lang ako kay Mami na patuloy na nanginginig sa kama. Kasabay ng mabilis kong pag-iisip, naramdaman ko ang mabigat na yabag na tila papalapit sa gilid ng bubong. Bigla na lang may dumaan na anino sa labas ng bintana at kasabay noon may mabangis na kaluskos na parang kuko na kumakayod sa yero. Napasigaw si Mami at kami naman ay napaatras. Jenny! Tumakbo tayo! Dalhin natin si Mami sa mas ligtas na lugar! Hinawakan ko ang braso ni Mami habang si Jenny ay kumuha ng flashlight.
Pero bago pa kami makalabas ng kwarto, isang malakas na kalabog ang narinig mula sa bubong. Parang sinasadya nitong takutin kami at hindi ko alam kung anong klaseng nilalang ang kayang gumawa nun. Ayoko na! Ano bang nangyayari? Takot na takot kami at hindi alam ang gagawin. Hanggang sa maramdaman na lang namin na parang unti-unting tumahimik. Nawala ang mga yabag sa ibabaw ng bubong at nawala rin ang naglalakad sa labas. Para bang tinatakot lang kami noon. Ang katahimikan ay nagdulot ng panibagong takot, pero hindi pa kami pwedeng magpakakampante. Jenny, tulungan mo kong dalhin si Mommy. Kailangan makalabas tayo rito. Saan naman tayo pupunta? Hindi natin alam kung saan sila o kung ilan sila. Bago pa ako makasagot, biglang sumambulat ang bintana ng kwarto. Ang mga bubog ay kumalat sa sahig at kasabay ng malamig na hangin ay ang mas malakas na amoy ng nabubulok. Lalo kaming napatras at halos maiyak si Mami sa takot. Huwag kayong lalapit! Huwag kayong lalapit! Sa gilid ng sirang bintana lumitaw ang isang kamay. Mahaba ang mga daliri nito na parang kuko ng isang hayop at unti-unting dumukwang papasok. Kasunod nito ang mukha ng nilalang. Ang mata nito ay pulang-pula. Ang ngiti ay halos sumira sa balat ng pisngi at ang mga ngipin ay matutulis. Pero nakilala ko siya. Siya yung lalaking kinausap namin ni Jenny na laging nasa labas ng bahay. Si Rudy. Ang bago ninyo. Kay tagal kong hinintay ito. Natatakot kayo, ano? Mabuti naman. Dahil kung maramdaman ninyo ang takot na nararamdaman ng asawa ko habang pinapayaan niyo siya. Sinong asawa? Hindi niyo alam? Asawa ko si Lani. Ang labanderang tinagalan ninyo ng trabaho. Wala kayong pakialam. Dahil sa inyo, nalungkot ang asawa ko. Rudy? Anong ginagawa mo dito? Ano ka ba? Anong ginagawa ko? Napakatagal ko kayong pinanood. Alam niyo bang nakakainip din ang maghintay sa tamang oras? Pero sinulit ko naman. Ngayong nandito na ako, wala na makakatakas. Rudy, lumayo ka. Kung ano man yung gusto mo, hindi mo makukuha dito. Talaga? Pero ang bango-bango ninyo, ang init ng dugo sa katawan ninyo. At si Carmela, napakasarap mo siguro lalo't buntis ka. Ang takot mo sa mukha mo, ang pinakamasarap na tignan. Huwag! Huwag mo kaming galawin! Maawa ka! Maawa! Sa'yo? Inasaan ang awa mo nun kay Lani? Sa tuwing pinapahiya mo siya, sa tuwing pinapahirapan mo siya. Napakasarap ng pag-iiganti, Carmela. Ngayon, oras na para tikman mo ang bunga ng mga ginawa mo! Tigilan mo na to, Rudy! Wala na si Lani dito! Bakit kailangan pa kaming madamay? Bakit, Kara? Gusto mong magtapat ako? Gusto mong malaman kung bakit kayo? Kasi ang bawat isa sa inyo, sa mata ko, mga makakasalanan. Lahat kayo ay may kasalanan kay Lani, sa akin, at sa sarili ninyong mga buhay. Ang pagkakaiba lang, ako ang magiging hustisya. Rudy, tumigil ka na. Hindi ako titigil at hindi ko kayo napapatay. Mga makakasalanan! Hindi ka tao! Isa kang halimaw! Halimaw? Oo! At ngayon, lalabunin ko kayo! Hindi mo kami basta-basta matatakot, Rudy. Kung halimaw ka, ipakita mo. Pero hindi namin hahayaang makuha mo ang gusto mo. Gusto ko yan, Kara. Yang tapang mo. Pero tandaan mo, ang tapang ay masarap din paglaruan. Tignan natin kung hanggang saan ang lakas ng loob mo kapag nakita mo kinakain ko na sila. Isa-isa. Hindi ko na alam kung ano pa ang gagawin. Mabilis ang tibok ng puso ko pero alam kong hindi kami pwedeng sumuko. Si Jenny nanginginig na pero hawak pa rin ang flashlight.
Si Mami halos hindi na makagalaw sa takot. At si Rudy, hindi siya titigil. Tila nagpapakain siya ng takot sa amin habang ang presensya niya ay parang sumisip-sip sa lahat ng lakas namin. Sa likod niya may isa pang nilalang na bahagyang mas maliit at mas mabagal ang galaw. Tumalon ito papasok ng kwarto na parang hayop na nagmamasid ng biktima. Hindi namin alam kung saan nilalagay ang mga sarili namin. Si Mami ay nanginginig na sa takot. Si Jenny ay halos mapaiyak at ako pilit na iniipon ang lakas ng loob para manatili sa harap ng halimaw na nasa silid. Tumalon ang mas maliit na nilalang papunta sa amin ngunit agad itong pinigilan ni Jenny gamit ang flashlight. Pinailaw niya ito ng direkta sa mata ng nilalang dahilan upang ito ay magwala sa sakit at tumatras. Kara, kumuha ka ng asin! Mabilis kong kinuha ang bote ng asin sa kusina. Nang makita kong papalapit na si Rudy, buong lakas ko itong isinaboy sa kanya. Mga punyeta kayo! Ang balat niya ay umuusok kung saan tumama ang asin. Napatras siya habang hawak-hawak ang braso. Ang kanyang mga pulang mata ay lalong nag-alab, puno ng galit. Tama na! Please! Hindi. Magbabayad kayo sa ginawa ninyo. Wala nang atrasa na gabi ito. Biglang tumalon si Rudy pero bago siya makalapit sa amin, hawak-hawak na ni Jenny ang krus mula sa altar ni Mami. Itinapat niya ito sa mukha ni Rudy. Umalis ka! Wala kang lugar dito! Nagliyab ang kanyang balat nang tumama ang liwanag ng krus. Napaatras siya, nagngangalit sa sakit at galit. Hindi pa ito tapos. Bumalik ako para ipakita sa inyo ang sakit. At hindi ninyo ito matatakasan. Biglang tumilim ang paligid. Ang kasama niyang maliit na nilalang ay nagsimulang magpakawala ng malalakas na kalusko sa talakak na tila nanunukso. Si Rudy naman ay umatras sa anino, tila nagmamasid at naghihintay ng tamang pagkakataon. Jenny, anong gagawin natin? Kailangan nating lumaban. Hindi tayo pwede magpatalo. Sa gitna ng takot, nakahanap ako ng lakas ng loob. Hinawakan ko ang krus mula sa altar, isinilid ang asin sa bulsa at humarap muli sa direksyon ni Rudy. Hindi mo kami kayang sirain, Rudy. Kung may kasalanan kami, humihingi kami ng tawad. Pero hindi namin nahayaang tapusin mo ang buhay namin ng ganito. Tignan natin kung hanggang saan ang tapang ninyo! Unti-unti mas nagbago ang kanyang anyo. Mas lalo siyang nagmumukhang halimaw habang ang katawan niya ay dahan-dahang nag-iiba. Sa tanang buhay ko, yun ang unang beses na nakakita ako ng ganun. Tumindi ang tensyon sa silid. Napalilibutan kami ng dilim at mabibigat na presensya ng mga halimaw. Ramdam namin ang malamig na hangin at ang masangsang na amoy na tila sumisingaw mula sa kanilang mga katawan. Si Rudy ay naglalakad palapit sa amin. Mabagal ngunit puno ng pananakot. Ang kasama niyang mas maliit na halimaw hindi sumusugod pero nananatiling nanonood. Alam niyo ba kung gaano kasakit makita ang mahal mo na umiiyak gabi-gabi? Hindi niyo alam ang ginawa ninyo. Pero ipaparanas ko sa inyo ang sakit na yun na maraming ulit pa. Nakatutok ang mata ko sa bawat galaw niya. Si Jenny naman ay pilit na itinatapat ang liwanag ng flashlight sa kanya habang si Mami ay walang tigil sa pag-iyak sa sulok. Tila wala kaming ligtas. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, biglang narinig namin ang isang malakas na sigaw mula sa labas ng bahay. Rudy! Tama na! Nagulat si Rudy at napalingon sa direksyon ng pinto ng kwarto. Bumukas ito at nakita namin si Ate Lani. Umiiyak habang pilit na nilalabanan ng kaba sa kanyang mukha. Lani, anong ginagawa mo rito? Anong ginagawa mo, Rudy? Bakit ka nandito? Bakit mo sila ginugulo?
Para sa'yo. Para maranasan nila ang sakit na binigay nila sa'yo. Para makabawi tayo. At bakit ka nagtataka na gano'n? Ikaw naman ang may gawa kung bakit nandito ako ngayon. Sila ang gusto mong isunod ko, hindi ba? Hindi. Hindi ko ginusto ito. Hindi ko kailanman ginustong saktan sila. Alam kong may mabuti silang puso sa kabila ng masasakit na salita na narinig ko mula kay Carmela. Itigil mo na to, Rudy. Parang awa mo na. Lumapit si Ate Lani kay Rudy. Hindi alintana ang panganib. Nag-aalab ang mga pulang mata ni Rudy ngunit tila nagdadalawang isip siya. Rudy, nakikiusap ako, umuwi na tayo. Ayoko ng ganito. Pero Lani, nasaktan ka nila. Pinapahirapan ka nila. Tinanggal ka nila sa trabaho na walang dahilan. Kung ayaw mo pala silang masaktan, hindi mo sana nilagyan ng dugo ang mga damit nila, hindi ba? Anong usapan natin? Kung sino ang iwanan mo ng dugo, sila ang susunod kong bibiktimahin. Oo, kasalanan ko. Nagkamali ako, pero nagbago na ang isip ko. Ayoko sirain ang buhay nila. Nadala lang ako ng emosyon ko, ng galit. Pero ngayon ayoko na, nagmamakaawa ako sa iyo. Huwag na sila. Anong saysay noon kung hindi ko yun gagawin? Hindi! Nandito na ako at tatapusin ko na kung anong sinimulan ko. Hindi mo na ako papipigilan. Sa ayaw at sa gusto mo, tatapusin ko na sila ngayon! Sa bilis ng pangyayari agad niyang nasunggaban si Mami nang bigla siyang tumalon. Lumayo ka sa akin! Demonyo ka! Sa gitna naman ng pagsigaw ni Mami, mabilis na kumilos si Ate Lani. Hinawakan niya ang braso ni Rudy. Pilit siyang pinipigilan ngunit parang bakal ang lakas ng hawak nito kay Mami. Rudy, wag! Kung talagang mahal mo ako, makinig ka. Hindi ito ang paraan. Tumigil ka, Lani! Ginagawa ko ito lahat para sa'yo. Hindi mo pa ba naiintindihan? Napatingin ako kay Jenny na hawak-hawak ang flashlight. Bigla siyang nagtatakbo papunta sa labas at bumalik dala ang bote ng banal na tubig na nakadisplay. Ito, Kara. Subukan natin to. Magmadali ka! Baka hindi na makapigil sa Ate Lani! Si Mami halos mawala na ng malay sa takot habang si Rudy ay unti-unting bumubulong ng kung anong mga salitang nakakatakot. Tila may ibang boses na nagsasalita mula sa kanya. Amoy na amoy ko at takot mo, Carmela. Parang masarap ang tugo mo. Wag, Rudy, tumigil ka. Ayoko na madagdagan ng mga kasalanan ko. Sa sandaling yon, nakita naming inilabas ni Ate Lani ang isang rosaryo mula sa bulsa niya. Humakbang siya sa harapan ni Rudy. Itinaas ang rosaryo at nagsimulang magdasal. Panginoon Diyos, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Huwag mong hayaan na magtagumpay ang kasamaan ngayong gabi. Lani, bakit mo ginagawa ito? Habang si Rudy ay tila nag-aalangan, biglang sinabuyan ni Jenny ng banal na tubig si Rudy. Napatras ito, sumigaw ng malakas at ang balat niya ay tila nasusunog. Ano ito? Rudy, bumalik ka! Labanan mo ang halimaw na nasa loob mo. Parang awa mo na. Hindi pa huli ang lahat. Ngunit bago pa siya tuluyang makalapit kay Rudy, bumalik ang galit nito. Tumalon siya palayo, dumapo sa dingding at nagsimulang ngumisi habang nakatingin sa amin mula sa taas. Ano mo tumigil, ah? Kung gusto niyo tapusin ko to, sige, subukan ninyo kalabanin ako. Pero sinisiguro kong wala sa inyo makakaligtas. Bigla siyang sumubod kay Jenny, ngunit sa oras na yun hinampas ko siya ng silya sa likod. Napahinto siya sandali, ngunit agad din akong itinapon sa sahig ng malakas na braso niya. Ate Lani! Anong gagawin natin? Hindi siya
hawakan niyo ang kamay ng mami niyo. Ako na ang bahala. Tumakbo si Ate Lani patungo kay Rudy. Itinulak siya ng buong lakas gamit ang rosaryo sa kamay. Nagdikit ang rosaryo sa balat ni Rudy at muling sumigaw ito habang tila umuusok ang katawan niya. Tama na! Yes! Rudy, hindi kita titigilan. Alam ko nasa loob ka pa rin ng katawang yan. Pakiusap, bumalik ka na. Bumalik ka na, Rudy. Sa huling sigaw ni Ate Lani, biglang bumagsak si Rudy sa sahig. Nanginginig at tila nawawalan ng lakas. Ang pulang liwanag sa kanyang mga mata ay unti-unting nawala. Nagkatinginan kaming lahat. Nanginginig at halos hindi makapaniwala sa nangyari. Nang makabawi ng lakas si Rudy, imbis na atakihin ulit kami, mabilis itong umalis kasama ang maliit na nilalang. Umiiyak na lumingon sa amin si Ate Lani. Pasensya na. Alam kong maaaring hindi niyo ako mapatawad sa ginawa kong to. Nagsinungaling ako sa inyo na wala akong asawa dahil isa siyang aswang. Umamin na rin ako ang may gawa kung bakit kayo ang biniktima niya. Isa akong pain. Isang instrumento para sa mga karumal-dumal yung pambibiktima. Pero maniwala kayo, hindi ko ginusto ang lahat ng iyon. Nagsisisi na ako sa mga ginawa ko para sa kanya. Nagmahal lang naman ako. Hindi ko naman alam na aabot sa ganitong punto. Kaya humihingi ako ng tawad sa inyong tatlo. Patawaran ninyo ako. Natapos ang lahat nung gabing yun, pero hindi kami nakontento. Lumapit kami sa isang albularyo para humingi ng mga pangontra at tulong. Ang kwento nyo ay hindi na bago sa akin. Maraming beses na akong nakahanap ng nilalang na tulad ng asawa ni Lani. Mga aswang na nagiging mas makapangyarihan dahil sa dugo. Pero ang kakaiba rito ay may kasunduan. Kasunduan? Anong ibig mong sabihin, Mang Julio? Ang mansya ng dugo sa mga damit ninyo ay yun ay naging gabay niya. Ang dugo ay parang bakas. Isang paanyaya para sa nilalang na tulad niya na sundan at gawing biktima ang nagmamay-ari ng mga damit na yon. At dahil si Lani ang nagbigay at laglagay ng dugo, siya ang nagbigay ng pahintulot na kayo ang sundan at bibiktimahin. Ibig mo sabihin, ginamit kami ni Ate Lani? Hindi ganun kasimple. Oo, naglagay siya ng dugo pero hindi ibig sabihin no na hindi siya nagsisisi. Batid kong nagawa niya ito sa ilalim ng impluensya ng takot at pagmamahal. Ang mga aswang ay magaling sa pagkokontrol ng kanilang biktima. Lalo na kung emosyonal na mahina. Pero, paano na kami? Tapos na ba talaga ang lahat? Babalik pa ba siya? Kung babalik siya, nakadepende yun sa lakas ng loob ninyo. Kailangan ninyong linisin ang iyong tahanan, hindi lang ng asin at mga ontra, kundi pati na rin ang mga galit at takot na itinanim niya sa puso ninyo. Ang masamang nilalang tulad niya ay nabubuhay sa takot at galit ng iba. Kung mawawala yun, mahihirapan siyang makapasok muli sa bahay ninyo. Sinimulan naming sundin ang payo ni Mang Julio. Naglagay kami ng asin sa mga bintana at pintuan. Nagpatak ng langis sa mga sulok ng bahay. At nagdasal gabi-gabi. Si Ate Lani kahit pa masakit para sa kanya ay nagpatuloy sa paghingi ng tawad at pagtulong sa amin. Ginawa niya ang lahat para ipakita na nagsisisi siya. Ngunit ramdam kong mahaba pa ang kailangang tahakin para sa kapatawaran. Ang kwento namin ay hindi basta-basta natapos sa gabing yun. Pero isa lang ang sigurado. Kami, bilang pamilya,
ay natutong maging matibay at mas maingat. Tulong ng isa't isa at sa lakas ng paniniwala sa kabutihan, unti-unti naming binuo ang aming buhay na minsang sinira ng isang halimaw. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Sana'y nagustuhan ninyo. Muli, ako si Kara at maraming salamat sa pakikinig.